Good day guys, another day, another ride. nagkaiwalay-walay kami. Kaya si Kurt Van Der Puel lang yung nakasama ko ngayon. Yan, punta kami ng radar ngayon. Dito kami ulit sa dinaanan namin na pumunta kami ng ano, Giant or Mount Maarat. Yan. So, magra-radar lang kami ngayon, tapos ikot na daw. May matarik pa yung nakakyatin, kaya good luck na lang sa atin. So yun si Charles, nauna na siya. Ba talaga pag motor? Naol na ka motor. Sana all na ka motor. Sana all na ka motor. Shout out sa nanay ko. Hi tita, nod ka lang ng vlog namin. If it's love that you need, you can't take it from me, 'cause I'm the one who's giving it up. And I know it's been hard, but you've made it this far. No, I'm the one who's giving it up. Kurt Van Der Puel here. Kurt Van Der Puel. Iba-iba. I-sprint ka ba mamaya, umahon? Ah, ito sprint ko na to eh. Sprint na to eh. Guys, uulan na naman. Bagyuhan time. Maliligo na naman kami. Ngayon kasama naman si Kurt. Sige, nasa likod pa eh. Mamaya. Binyag, kakabot. Binyag. Binyag si Kurt. Nabibinyagan. Binyag. Binyag talaga. Dugyutin sa BGC. Dugyut na naman no. Dugyut na naman. Buti di ako nakaputi na medyas ngayon. Oo, pero
Wala tayo sa kainan. Putik eh, no? Hi, Kay! Budol niya si Lex, sabi na spot Binudol na naman kami. nakakita, binibidyo. Di ba? Uy, Wala na, okay lang, hello. last pag na ako nun. Ay, si Charles. Hello. Umataw, itatawan yung truck. Dito ikaw sa truck, sa likod ng truck. Oo. Nagulat ko si Tayo. Bilis mo gago. Akala ko talagang lapit na ang puta. Hindi mo na mabinigir. Bakit? Kasi nagpe-pacing namin dyan. Siya kasi sinasabay ako. Kaming tatlo ni... Nung doon ako sa likod. Tapos meron kasing naunang na truck. Ang bilis. Inaabol ang putik. Hi guys. Awi na. Baba na tayo. Tayo sa boso-boso. I guess you're back. Are you gonna tell me where you went? All the messages I sent with no reply. It's like that. You're just gonna walk into my room. I hate how you assume I'll take the pleasure and the pain, the sorrows in your brain. 'Cause I know you're on the run. I'll take the pleasure and the pain, your secrets to my grave. 'Cause you are the only one. 'Cause you are the only one. The only one. 'Cause you are the only one. The only Yan. So guys, dito kami sa BGC. Pauwi na kami. And then sila. Dito ba kayo? Bye-bye. So, kakatapos na namin pumunta sa Radar. Pauwi na kami ngayon. Kaya, yan. Tas paga na. Mga dog duty. Kamusta naman ang ride natin dyan, guys? Ano masabi niyo? No comment. Ikaw, masabi ka? Kilala niyo ba si Kurt Vanderpool? Nahihirapan ako guys. Hindi ako napag-sprint sa ano? Sa ahon. Sa ahon.